Hi guys, welcome sa aking channel. Hindi mo guys, ngayon ay magkakalas tayo ng global tong prepaid wifi gamit itong dito SIM. Nakita nyo yan guys? Ito nakita nyo dito SIM na to. Okay. Yan yung dito SIM, okay. Yung maliit na yan. Basta yan. Yan maliit na yan. Yan na ilalagay natin mamaya. Okay, demo na yan. So, tabi mo natin ng dito SIM dito. Okay. Tapos, kakalasin natin to guys. Ito yung global tong prepaid wifi. Kasan natin yan. Talim na natin to. Okay. Kasi lang guys, kung maingay ating paligid, no? So, masyado na yan. So, ayan, kakalasin natin yan. Ikakabit ko dito yung ating Lobaton prepaid wifi. Okay. Ayan, habang tatanggal dito milyo. Lagay man natin dito. Okay. Ayan. Tapos, lagay natin dito isa. Doon din sa pinalagyan natin. Ayan, tanggal na ito milyo. Tapos, palitan natin ito milyo yan. Ito. Ipapalit natin. Ngayon guys, kakalasin natin yan. Mula tayo dito. Yan siya guys, kasi dito ako nagkakalas. Wala. Kalasin natin yan. medyo malayo-layo lang ako. Palabasin natin yun. Labas. Kalasin natin yan guys. Ayan. Oh no. It's all hot. Bumalik. Ayan. So yan, buksan natin yan. Pabukas natin yan guys. Magkakalasin pa tayo eh. Okay. Yan siya na guys, may pusa lang dumaan kanina. Kaya sa akin pusa. So, matan natin ulit yung tondilyo. Sabihin natin dito. Nakakawala yung tondilyo na ito eh. Itabi-tabi naman natin yan. Natin lagay yung tondilyo. Ayan. Nakita natin yung tondilyo nito. Sa screwdriver. Dalawa yan eh. Itong flat, standard, sa Philips. Okay. Philips gamitin natin. Ito yung ating dito SIM, no? Dito. Ito yung ating dito SIM. Okay. Ayan yung tumilyo. Ayan sa kabila. Ayan yung tumilyo. Sana guys, malakas ang sounds ko, no? Ito lang istorbo. Okay. At ito yung isang tumilyo. Bakit kaya tanggal guys? Kasi nakabit natin sa mano-mano. Okay. Kailangan kalasin mo lahat. Ito kasi lumang ano pa ng lobot ng prepaid wifi. So, tingnan. Tapos ito yung pangkalas natin. Tayo sa gilid. Tanggalin mo. Lagay mo muna dito yan. Tapos, ang gagawin natin, kakabit natin to. Ito. Sa bagay. Ito yung dito SIM. Okay, na-loadan ko na yan guys. Ayan. Ipapasok mo parang ganyan. Yun na yun. Makapasok na siya guys. So, balik na natin siya dito. Balik na natin siya. Sana tama. Oh no. Ako siya lumabas. Wait lang guys, may mali tayo. Yun. Yun nga guys. Tama na yung pagkabit ko. Intact na siya. Nandun yung dito SIM. Okay na rin. So, gawin natin. Balik natin mga tornilyo na tinanggal natin. Unahin muna natin to guys.
Ayun natin to. At ito. I-reset ko yan guys. Kasi nga, iyan natin yung bago ng... Ito yung reset button guys. Ito to, nakita nyo to. Ayan yan. Ito yung reset button. May reset button yan eh. Sa lubot ng prepaid iPhone. So, na-reset ko na siya kanina lang. Ayan to. Ayan natin yung video. Noon nyo guys, hindi ito glow bottom ha. Na prepaid button. Nasa cellphone ko yung glow bottom prepaid button. Itong nire-record na yan. So, ito lang ginagamit kong camera guys. So, ito lang mahirap lang. Ayan. Ayan, naset up na natin siya. Napamilya natin. Ayan, babalik ko na yung takip. Ayan natin yung takip. Ayan, nabalik na natin. Nabalik natin yung sa tornilyo. Ito yun guys, no? 7 minutes na tayo sa pang-record. Ayan. Ito na yun. Tapos ito guys, papakita natin paano ito gumana. Okay. Okay na yun. Ito ang kabila. Pakita natin paano sa gagana. Lasa ko siya. Okay. Ito yung ating ayan. Ito yung ating ano. Ibalik na natin itong antena niya. Ito, dito ko yung antena. Ayan. Balik ko yun. Pwede na siya reset dito. Yung push button na yun. Ayan, reset ko na natin. Ayan, reset. At pusin natin yung video para sa next. Ayan guys, nandito na siya sa ating, ayan, nilagay siya sa pinakataas. Ayan siya na. Ang gulo yung ating bahay. Ang bahay, okay. Ay, sorry. Ito siya. Oh, ayan. Ayan siya guys, sasakyan natin yan. Na. Okay. Natin gumagana. Ayan na guys, gumagana na siya. Dito siya yung ginamit ko. So, ayan. Hanggang dito lang ang ating video. So, natin ito susunod natin record.